Picture din tayo, pre. Hindi, binibidyo ko. Ah, video pala. Nakakatawa na. Picture rin. Nakasama kami. Ang tubig, ano, sabihin mo kay Alan. Anahan mo itong mga lugar na ito. Alam ni Alan mo. Yung Lustan. Ito, itong Lustan. Ayan. Ayan, tulay ng papunta sa Santa Ana. Alam ni Alan. Diba si Sir? Si Jollibee, ba tinuturo si Jollibee? Nasa si Jollibee. Ayun. Si Jollibee. Paki-video na rin. Okay. Naka-video ko, ano? Ito si baby. Oh. Sayaw. Ayun, nakaturo. Oh, baby, dito katuro. 1, 2, yan. 3. Sayaw. Tingin, ma'am. Nagsasayaw yan kanina eh. Nakarinig kasi. Hindi, Yan. naka-video pa rin. Nakarinig kasi. Nag-record. Thank you.